Good morning. Sus. Morning. Good morning. Ish. Okay na. Tara na. Aray ko. Ay. Baka sapukin ka nito, Chill. Oh. Hindi daw naligo si Cookie. Naliligo si Cookie mamaya, ha? Mapugi. Ini bakongkong. Huwag ka malaglag si bakongkong dyan, ha. Tigilan mo yan to, siya malaglag na, oh. Ay, nagsapakan, oh. Sabi na, huwag nyo kasing ilaglag. Biira, ah. Shh, boys.
Bawal to sa'yo. Papamigay natin sa Restock. Walang ubos na. Bawal sa'yo, Simbay eh. Bawal sa'yo ito eh. Welcome. Bawal sa'yo yun, Simbay. Thank you. Share na lang kayo ha. Ito, Chelly ka. Liligo ka ha. Maligam-gam naman eh.
Opo. Para bango-bango. Baby cat, shower, shower, shower. Baby cat. Opo, kasi mainit na. Kaya ang shower. Gusto mo pa naman kayo tumabi sa akin matulog eh. Opo, shower, shower para mabango ka. Pagkatapos maligo doon ka sa kwarto, mag-sleep kayo mamo mo. Ay, opo, behave. Behave, behave. Ito na shampoo pa. Shampoo. Ay, naparami. Huwag magulo ha. Shampoo ka ikaw. Pugi-pugi na. Babe lang. Ang bango shampoo ah. May lavender ha. Papogi-pogi ko. Yan o. Papogi-pogi. Papogi-pogi. Pilog-pilog mo na. Babe lang. Sino? Dito ka lang. Babe lang. Di naman kita na. Tingnan mo ang dumi-dumi na. Oh, brown-brown na oh. Isang taong ka nang di naliligo. Pilig mo kasing magipaglaro sa labas eh. Ano po? Nabihib na. Tingnan mo yung white mo, naging off-white na. Nabihib na. Ano, pogi yan. Pupogi lalo yan. Tabi kayo mamo mo sa kwarto, ha? Aircon kayo. Opo. Asa pa. Palikod. Huwag kang umakyat. Ito ka lang. Babe na. Diyan. Ang puso-puso mo. Hiludan natin yung puso-puso mo. Ang itlog mo. Babe lang. Nasa kwarto ka magpatuyo. Oh, hindi malamig, diba? Oh, sarap tubigin mo. Wato yun. Ay, warm mo yan. Opo. Balnaw na. Balnaw na. Aray. Makalmot mo ako. Susugat ako pag nakalmot mo ako. Balnaw na lang maigi. Tapos na. Pagkagini ba kung dito pa. Mamaya. Yun lang. Oh. Baby lang. Lang. Oh, okay. Matatapos na. Baby lang. Kinikis-kis mo sa aking mukha mo eh. Tulit ka naman yung mukha. Punas na. Tapos na. Tapos na.
Dito lang sa may sapin ha. Para matuyo agad. Doon siya sa may sapin. Kasi kayo ni Lilo. Sige. Yan. Share kayo ha. Share. Bakongkong, tuyo ka na. Bilis magpatayo ni Cookie ha. Tuyo na ikaw? Abango ya. Abango yan ah. Pagkatapos magpatuyo, ayan yung dalawa oh. Oh, mamarites dyan. Ito yung isa. Nandun na naman sa dulo. Yan. Cookie! Cookie! Shh! Kap! Boy! Kakaligo mo na lang, boy ah! Shh! Uwe! Bilisan mo! Kakaligo lang oh. Init-init ng mukha. Meron pinuputo eh. Gusto mo maligulat? Malapit na. Huwag kang pupunta-punta daw.